Sound check. Nag-testing na ba si Broski? Ouch. Sino ba yan? Si Leia. Si Leia. Halika dito. Ilang taon na si Leia? Broski, napakababaero mo. Tapos si third day. Kasi malay mo bata pa. Hindi kasi malay mo bata pa. Kailangan ng guidance. 34 nga eh. Ay, pwede. Masteral kali ka. Ngayon na. Hi guys! Ako pa rin po ang inyong Tita Max Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na rated Tita Max. At syempre, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga comments nyo, sa lahat ng mga chats nyo, especially sa mga OFWs natin na ginagawang stress reliever and pantanggal homesick itong Tita Max podcast. At dahil dyan, syempre may shoutout tayo. Shoutout dito sa nag-reply sa stories natin. Sabi niya, sana po ma-shoutout sa next episode ng Tita Max. Kakasimula ko pa lang today. Pero andun na po ako sa episode nyo ni Uncle Dagol. Thank you so much, Christian Suela. Na-appreciate yung mga ganitong messages. So, sobrang, para mag-effort ka, diba, parang kailangan kumain ng time para mag-reply, pero ito nag-effort. Thank you so much. Ito naman sabi ni Soy Bella17 sa Instagram, I super love this episode, Tita Max. Made me stream December Avenue's music, more podcast po from Japan. So, ito yung mga OFWs. Thank you so much. Kinikilig po ako sa inyong mga messages. Hello din kay Tin Rivera, syempre sa ating top 1 fan ng podcast natin. Sabi niya pa, shoutout po. Ito yung isa sa pinakamagandang podcast with December Avenue. With Tito Baby Zel. Yan. Sabi ni Lynn Maestrado, hi Tita Max, maraming salamat sa shoutout. Sobrang love ko to binge dito sa podcast mo. Thank you, Lynn. Appreciate ko. Hello din kay Mark Minalabag, kay Anna Lorraine, syempre, na super support. Sabi niya, grabe, episode 11 na. Nood ako kay Tita Tanya. Salamat po. Support lagi ako sa iyo, Tita Max. Hello din kay Jeric. Sabi niya, sipag naman ni Tito Zel, kakatapos niya lang sa Cool Pal. Sobrang thank you kasi Jeric nagbe-binge watch and listen ka rin. Hello din kay Miguel Villamor. Sabi niya, more musical guest. Ay nako, kaya ginest ko yung guest ko ngayon kasi nabasa ko agad to si Miguel. Sabi ni Miguel Villamor, more musical guest. Shit, putang ina talaga. Tang ina. Sasabihin niyo, tang ina, bakit mo lang, sana first episode to. Sabi ni Joseph Colomeda, ang galing mag second voice ni Tita, parang songer. Yung ngayon, kaya mag third, fourth, 52 voices, harmony, kaya niyong pagsabay-sabawin. Nakaka-inlove naman kumanta si Tita Max. Lalo ngayon mag-duet kami. Hello kay Wilbert Cabiles at kay Joseph Padon. Alright. Another special episode na naman po para sa isang special at favorite kong tao. Wow! Huwag ka muna kiligin. Ay, wala pa ba? Oo. Kasi feeling ko, BFF kami sa kabilang universe. Yan. Dahil sobrang, yung wavelength namin, yung humor namin, pareho. Hindi ko lang sure kung baka pinaplastic niya ako. Please welcome the napaka-talented, versatile, our TED Talkerist. And most especially ang nag-iisang recording artist, singer ng Team Love Radio, Ann Oragon from Bicol, my broski, Konyo Bicolano! Welcome to Tita Max! Hindi, ito nga may intro yan. Stop. Huwag kang intro-intro kasi may tamang intro dyan. And to sing. Ay, yan. Eto na, para mapatunayan na musical guest na yung mga susunod. Kasi parang nagsimula, Zel Bautista, tapos pataas ang pataas. Correct. Okay, please welcome to sing Dati Rati. A warm round of applause for Konyo Bicolano. Boom. Ikaw na. Hindi, sasabihin mo sa akin, bigyan mo ako ng beat. Sabihin mo sa akin. Give me a beat. Hindi, bigyan mo ako ng beat. Kasi rendition ko to special episode to Ang ganda, sobra shit, ang ina. Dati-rati, sabay pa natin. Halloween to, diba, version? Pinangarap ang lahat. Maawi. May iba. May ganun Every yun. time talaga kino-cover mo, may bago ka talagang taste na binibigay. Dati-rati, sabay
pa natin. Ulit. Natatawa ako, may sige, may go. Dararat dati, dararat kaya mo yung rap part. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Hindi ko talaga siya memorize. Dati-rati ay... Ito pa. Bukod sa songeristo at recording artist, kaya niya mag-impromptu ng spoken poetry. Okay. Wag na natin palayuin. Dati-rati, go. Dati-rati nung sinabi mo doon sa may Makati ang kati-kati, pero ngayon ako ay kasama na ni ate. Sabi niya sa akin, halika, ako'y yung parang kiti-kiti. Dahil oo, sabi ko sa'yo. Diba? Diba? Anong sinabi ni Yasmin? Amen. Wala. Anong sinabi yung mango graham ni Yasmin? Oo, ay totoo yan. Talent ko talaga yan, spoken in poetry. Grabe, diba? The fact na nag-TED Talk ka ng 3 times, yun yung ano mo, yun yung portfolio mo. Diba? Portfolio, folder. Yeah. Hello, Broski! Welcome to the show! Finally. Congratulations. Ang dami mong sina-shoutout. At, syempre, Tin Rivera. Syempre. Cookie ni Tin Rivera. Natikman mo na ba? Cookie Banana. Magkano tinda sa'yo ni Tin? Ay, tinitinda ba yun? Binibigay lang pag sa boys. Bakit pag sa... Tin, bakit gano'n? Okay, go. Thank you, Broski. You're welcome. Broski, yung ako lang na-notice, ang ganda ng teeth set mo, no? Yung teeth set ko, ang dilaw-dilaw pa nga. Tapos hindi pa ako nakakapagpapalit. Pero hindi siya veneers. Oo, rig pa to? Veneers na siya. Veneers. Ang ganda, parang natural siya. Kinagat mo na yan? May kinagat yan. Ang ganda! Sakto lang. May shoutout ka sa dentist mo? Bawal pa eh. Okay, bawal pa. Hello, I love you, Doc. Kaya pala bawal. May sometimes pala sila. But thank you. Di ba sinabihan kita, Broski, pag nag-podcast ako, gusto ko i-line up sa mga guests. Looking forward ako, but at the same time, natakot ako. Kasi nakita ko yung marketing, yung branding nung Tita Max mo. Sexy. Tapos parang ilalantad talaga lahat. Aren't you sexy? Oo. Natatakot na ako may mga malantad talaga. Oo, so... Hindi, nagkakitaan naman na tayo ng private part. Alam sabi ko. Oo, totoo yan. Pero excited. Super excited ako. Yeah. Kinakabahan din kahit papano. Yan. Ako yung kinakabahan. Bakit? Kasi ano ba yung ilalabas ko dito? Kasi to be honest, wala naman akong alam sa personal life mo masyado. Diba? Wala. Oo. Pero I'll try my best na mag-share ka sa amin ng bukod dun sa alam namin sa radyo. Ito na nga, paano ka naging influencer? Hindi ko talaga ito ina-expect ever since I could remember. Pero trying hard na talaga ako maging public figure. I always look at the mirror, tapos umaarte-arte ako. Parang feeling ko, gusto ko yung nasa harap ako ng crowd. Pero never in my wildest imagination talaga na mapupunta ako sa content creation. So, Konyo Bicolano, nag-start lang siya sa inuman eh. Sa inuman, tapos hindi ko alam na nakakatawa for all the Bicolanos yung weakness ko sa pagsasalita. I can't speak well ng Bicol eh. Kent? Kahit Bicolano ako, hindi ko kaya mag-straight na Bicol. Pero doon ka lumaki? Doon ako lumaki. Why? Kasi, why hindi ka fluent? Eto na nga, kasi Tagalog speaking town yung kinalakan ko sa Bicol. Which is where? Daet, Camarines Norte. Daet. So hindi alam ng mga taga Bicol or majority ng mga taga Bicol na may Tagalog speaking town. Kapitbahay kasi namin ng Quezon Province. Okay, near sa Tagalog. Oo. Like near naman sa within... Yes, super lapit talaga and all. Sometimes. Okay, go. Okay. Tapos, kapag nagiinuman kami, I always crack a joke about that na parang kapag binimix yung Tagalog, Bicol, English, so nakakatawa na pala yun para sa kanila. Tapos one time, binidyo ko. Tapos, pumutok siya. Tapos nagtuloy-tuloy na doon. Sinakyan ko na lang siya. Sinakyan namin siya ng mga friends ko. And then up until now, I believe yung pagputok na yung trending pandemic to, 'di ba? It's really weird kasi tapos na yung pandemic during that time eh. Pumutok pa siya. Pumutok pa siya. Tapos sinundan lang namin ng sinundan. Na konyo, na kumakain Hindi ko pa nga alam na konyo, Bicolano na yung tawag sa... Ano ba yung name mo nun sa... John Gregory Stephen Smith Towers, Araneta. Yun na talaga? Bobo. Naniwala naman si Nasa ano ko lang yun, nasa profile ko lang.
personal profile lang yun. Tapos biglang we created the page na migrate namin dun yung tao. So, nakitaan namin ang possibility na parang, who's namin? Namin kasi it's a team. Okay. So, meron akong set of friends. Biktima kasi ako ng depression nung pandemic. And dito ako nagtatrabaho sa Maynila for quite some time. Like mga 8 years na nasa corporate. And then, suddenly, na-hit ako ng depression and I have to go home para to reconnect, to also heal. And then, isa sa mga healing ko, isa sa mga pagpapagaling ko doon is to reconnect with my friends, umiinom talaga and all. Hanggang sa nung pumutok yung video, itong set of friends ko, nakasama ko sa healing ko, sa inuman ko and all, we decided na ituloy-tuloy yung content creation namin. So, ano siya, iba-iba yung background namin. May teacher. Ako nasa corporate, nasa HR. Meron ding nasa entertainment. May nasa gobyerno. But all of us, we are interconnected with one goal, to entertain people. Yep. Yun. So, same humor kayo? Hindi rin eh. Hindi rin. Kanya-kanyang creativity to. Oo, yung manager ko nga, yung previous manager ko, in-issue nga ako about sa pera. Ayun, naghiwa-hiwalay din kami. Oh my God. Alam niya yan. Oo, hello sa'yo. Wow, shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Kaya ngayon, iba na rin yung nag-handle sa akin. Iba na yung branding ng Konyo Bicolano. You know, shit happens. But yeah. I remember yung video na nakita ko sa'yo, yung kumakain ka ng street foods. Yun yung feeling ko first. Hindi ko alam kung yun nga, pero yun yung dumaan sa newsfeed ko. Na siya, okay. Correct. Oo. I know Pangit ko him. noon, sobra. As in, Girl, like, syempre, salamat Doc tayo. Salamat Doc talaga. Bakit ba? Doc Jade, kada clinic. Doc Sid, thank you so much. Totoo yan. Pero, during that time, nung ginagawa namin yun, I really don't have any idea at all kung paano siya gagawin, kung ano yung structure. Wala, sabi lang sa akin ng friends ko, katulad ng instruction mo sa akin, kung ano yung ginagawa natin sa lobby, gawin mo lang, tapos we'll capture it. Ganun lang siya. And I think yun nga yung siguro doon na-capture. Doon yung ginawa sa Camsur? Sa Cam Norte, sa Bicol. Cam Norte pala. Cam Norte. Okay. Hindi ka pa ba nakakapunta sa amin? Nakapunta na ako, Bicol. Ang pagkakaalala ko sa Daet ay malamig ba sa Daet? Hindi. Mapayat yung mga tao doon. Mahilig mag-diet eh. Ay. Mahilig sila mag-diet. Okay. Maraming beach sa amin. Maraming mga beaches. Ganon. Maraming hot na tao. Pangit kasi yung memories ko sa Bicol eh. Talaga ex ko ba? yung May kasama ex ka ba? ko. Oo. May ex naman ako, isa. Bicolano din? Hindi. Ako nagbayad ng tour. Bubo, sinishare. Magkano? Pwede masingil, 8K. Uy, mahal din yun. Oo, diba? Mahal din yun. Pati tubig ako. Ganun kapag nagmamahal. Oo, mahal. Nagbibigay talaga tayo. Pero syempre, singil-singil. Totoo? Hindi, charot. So, yun na nga. So, kaya parang, nagpunta ka na ba? Oo, parang, na-associate ko kasi siya sa ex ko. So, sabi ko. Anyways, hindi siya importante. Ang dami mo ng airtime. Tangi ng tong. Hindi, pero sana, since mag-friends na tayo, ma-de-associate mo na yun. Maging iba na yung Bicol. Para sa'yo. Sama ka. Go ba? Alam mo na. Hindi, friendly kasi mga kaibigan natin. Pero yung napanood kita, Broski. Tapos, what was your reaction nung napanood mo ako? Ang saya kasi panoorin na Konyo nag-fishball eh. Like, tapos ang slang mo kasi. Pero yung yung dila mo sa pagiging fluent sa English, ganyan ka na yan simula bata ka? Hindi talaga kasi ako mahilig gumamit ng dila. Kamay. Hindi talaga. Kamay. Hindi ko rin alam. Siguro, naniniwala pero tingin ko nag-excel ka kasi sa pag-aaral mo, kaya yung mga enunciation hindi rin. Best in hindi ako best in English. Best in uniform. Yan. Best in I love dressing up, yun lang. ako. Pero siguro naapektuhan lang din yung pagsasalita ko talaga sa experience na meron ako. Bago kasi dito sa content creation, I have to work sa corporate muna. Doon may mga legit talagang konyo. So, syempre, ako naman, as a people... Yes, mga ganon. As a people pleaser, you kasi have to... Kasi sa HR ka, diba? Oo. So, kailangan mong makipagplastikan din. Specifically, anong trabaho mo before sa HR? Nasa learning and development ako. Nagtitraining ka? Nagtitraining. Nakakamit siya ng mga gandang babae. Adult.
Mga adult learning. Yan yung specialization mo. Bata mo pa, tapos tinuturuan, di ba? Oh, iba. Iba magturo ang bata. Based on my experience. Yes. Masarap magturo Pero ang bata. ang impression mo sa akin, no, pagdating mo dito, yung enunciation mo talaga, pag-i-English mo, ganda Talaga talaga. ba? Oo. Di Clear ko ka alam. magsalita. Kaya biglang adjure. Okay na eh. Yung pag-DJ, Yeah. paano? So, hindi ko alam kung you'll take this one as a negative thing or Sa what. akin, positive yan. Positive siya for sure. Hindi ko talaga siya pinangarap na maging DJ. Pero nasa pipeline ko siya. Gusto ko talagang ma-involve sa media. I don't know what happened. Bakit ako din napunta dito. Basta alam ko, tinawagan ako ng Love Radio to try this one. And I've always been a fan ng conversation. Gustong-gusto ko yung nakikipag-converse. Yeah, I see it. And sa iba't ibang tao, marami akong natututunan. Tapos, ayun, napunta ako dito. Tsaka napansin ko, broski, to cut you. Kapag mayroon tayong conversation, alam ko marami kang inputs na pag yung input mo ginto. Pag Grabe sa mga naman yung meetings ginto. natin, brainstorming na, ginto. Pero listener ka din. Oo naman. Pag nakinig ka, namumulot ka talaga, okay, yes, Tagalog na Yes. lang. Alam mo ba, isa sa mga... Yun yung gusto ko sa'yo. Alam ko matalino ka, pero... Hindi naman. Ha? Ikaw talaga matalino, Hindi. Did. Huwag na tayo magputang inan to. Dito parang bolan. Matalino ka, pero nakita ko siya, all ears ka kapag may nagsasalita and pumupulot ka ng... Alam mo na yung taong yung may sinasabi na siyang importante. Good. That's very important. I grew up in a big family. Bunso ako, ganon. Pero hindi kami yung bida sa pamilya, sa buong pamilya, sa family tree Sino namin. bida? Yung mga mukhang mangga. Diba sa family tree, merong pinakamayaman, pinakamagaling. Hindi kami doon. Yung family namin hindi doon. Tapos nasasad ako kasi ever since kapag naaalala ko, hindi talaga kami pinapakinggan. Hindi pinapakinggan yung mama ko, hindi pinapakinggan yung papa ko. Hindi kami... So walang say kayo? Oo, walang say because you're just this. Okay. Hindi kayo yung pinaka. Tapos siguro na-develop din yung ganun sa akin na parang ang sakit kaya kapag hindi ka man lang pinapakinggan, hindi ka man lang binibigyan ng space. Tapos when we created Konyo Bicolano, isa yun sa mga naging vision namin. We wanted to entertain people. I wanted to entertain people. I wanted to speak. But at the same time, it should also be a platform na para mapakinggan ka ng ibang tao. Kaya yung mga contents ko are based doon sa mga napapakinggan kong kwento. Yun. Which is very important. Yep. Kailangan natin yan ngayon, yung nakikinig talaga so, sa atin. So aligned to sa mga vision mo, itong media, pagiging DJ. Oo, aligned siya. Tapos sa sa mga flaws na meron sa buhay ko din. Tsaka mas marami kang dito, magiging chicks. Charot. Uy, hindi. Uy, no. Konti lang. Hindi. Marami akong matututunan for sure. Pero yung nung growing up, mayaman kayo? Hindi. Sabi ko nga sa'yo, hindi kami yung pinaka. Name it na hindi pinaka. Even sa... Pero anong itsura ni Broski nung elementary? Ikaw ba yung nasa top 10, ganyan, tapos na bagong shoes tuwing Pasko? Sige, describe mo ka. Bago naman yung bago naman lagi yung suot ko tuwing Pasko because ginagapang naman siya ng mga magulang ko. Pero hanggang dun lang kasi alam ng mga magulang ko ako yung pinakapatpatin sa school. Ako yung pinakamaliit lagi sa school. Tapos I also lampayatot ka. Lampayatot. Ang tawag nga nila sa akin ay naalala ko butike. Butike. Kasi kapag Pero okay lang sa'yo. Siyempre nung una hindi, up until now hindi. Sabi ko kinuklose ko nga yung pores ko, butike pa rin tawag siya sa akin. Masakit siya, but as time goes by, syempre nanonormalize siya sa akin. Tapos nung nag-aaral din ako, growing up, hindi rin ako madalas nakakasama sa mga kaibigan ko because sila sobrang active sa probinsya, umaakyat ng puno ng guava, ng nyog. Ako, isang hangin mo lang, syempre. Oo nga, isang ubo mo lang, wala na ka talaga. na. So, gustuhin ko man, lagi akong nahuhuli. So, ang sabi ng mga kalaro ko, wag na lang, lagi ka namang late eh. Sa school din, Sakitin ka ba?
Oo. Super sakitin ako Kaya ng sabi ko bata. sa'yo, di ba, broski, kumain ka ng gulay. Lagi Totoo. mo kasi ayaw magulay. Why eat Sabi niya, di kumakain kami chichirya kahapon. Sabi ko, broski, maggulay ka nga. Sabi niya, bakit potato yan? Totoo. May herbs and spices. Andun yung herbs. Pupush niya talaga. Diba? French fries. Oh, diba? Mga chips. Potato yun. Potato. Oh, diba? O at least, kumakain ka pa rin ng gulay. Pero ano naman mukhang healthy ka naman Tsaka, yes, oo naman. Tsaka never pa kita narinig na parang 1 linggo ka absent dahil sa sakit. Mas sakitin pa nga ako sa'yo Ako pa yung talaga? palagulay Yan, sinasabi ko sa inyo. Kaya huwag kayong kumain ng gulay. Pareha din mangyayari sa inyo So yun, Diba? anong course mo ng college? Communication arts. Kaya. Communication arts. Pero pangarap kong maging animator. Pero connected din naman. Mahal kasi yun. And during that time, magkasabay kami nung kuya ko. Nasa engineering siya. So, medyo mahal yun. Hindi ako sabi nung nanay ko nakiusap sa akin, huwag mo na munang i-take yung DIA, Digital Illustration Animation. Balikan mo na lang kapag tapos na yung kuya mo. So, nag-com arts ako. Malapit din naman Hanggang sa na-in-love naman ako sa com arts. So, in short, si Broski, isa siyang masunuring anak o sumababa yung loob mo na magko-com arts ako, hindi ako mag-animation kinemerut? Mama's boy talaga ako. Kapag yung nanay ko yung nakiusap, whatever it is, kahit nung bata pa ako, oo na ako agad dyan. Makananay ka. Makananay talaga ako. Naging single mom si mama ko because naging excited lang si papa na sumama kay Jesus. Pero yun kasi nakita ko yung struggle nung nanay ko na parang ayaw niyang iparamdam sa amin na mahirap na. Gets mo siya? Parang, yap. Kaya pa to. Natin, kaya pa sige, to. let's buy this one. Walang nagbago yap. kahit wala na si papa mo. So, ramdam ko yun. And during that time, I choose to obey her. Mag-lip tint lang ako. Ay. Matla ego. I choose to obey her. Kasi alam ko yung hirap Alam ko yung hirap. So masunurin na anak si Broski. Hanggang ngayon? Ngayon, syempre wala na si mama. Ayun nga Takot kong nandito. Sorry. Sa likod mo siya. Oh my God, no. Feeling ko naman masunurin pa rin ako. I can imagine how painful it was kasi, di ba? Since makananay ka, di ba? Naka-move on ka. Hindi. Never, lagi kong dinadasal yan. Lord, kung may specific timeline ang pag-move on, please give it to me. Or yung pain. Maalis. Maalis. Pero, alam mo, nung nawala yung nanay ko, she was my world Siya lang talagang nakakaintindi sa akin. Siya yung nakakaintindi. Siya yung nakikinig sa akin. Naniniwala sa vision na meron talaga ako. Sa pangarap na meron ako. Sa capabilities na meron ako. Nung nawala siya, it feels like, wala na akong mundo. And yung pain na yun, up until now, nandito pa rin. Same pa rin yung level ng pain, nasanay lang ako. So, namamanhid ka na lang. Tapos pumipitik siya May relapse ka? Oo. Lalo na kapag bare months. Kapag birthday ko, birthday ng mama ko, mga occasions. Milestone sa buhay ko. Laging may pitik yun. Kaya sa lahat ng okasyon ng buhay ko, milestones ng buhay ko, I always have like a black wallet. Yung wallet na yun, nandito siya actually. Para kasi promise ko sa kanya, sa lahat ng milestone sa buhay ko, kasama lagi siya. So, nandito lagi yung mama ko. Sa lahat yan. Kita natin walang pera yan. Uy, mama lang Yan. Kamukha mo, mama. Hi, mama. Ako ang relapse ko sa sasakyan. Relapse ko. Minsan sa programa, alam yun ni Boyet, pag yung drama namin ni Uncle ay about sa parents, yan. Wala na. Hanggang hapon ako iiyak ng iiyak. Bigat, kay tatay, oo. Tama ka, walang makaka-move on. Nasasanay lang nandun yung pain. Pero isang pindot mo ng button. Kaya, alam mo, tita, medyo nababad trip ako sa mga tao. Like, nasasabi ko talaga minsan, what the fuck? Kapag minsan nagko-comment sila sa akin, na parang, ang tagal-tagal nang nawala ni tita. Ang tagal-tagal nang nawala nung nanay mo. It was 10 years ago. Hindi ka pa ba nakaka-move on? Alam mo, gusto kong magmura talaga sa kanila na, kung may gamot lang, gaano man yan kamahal, bibilhin ko yan para mawala na, para wala ng pitik. But it's always there It's always been there.
Kaya, ayun, Ba't saka sana. ba't ba sila mamamakialam? Magulang natin, di ba? Kaya nga, di ba? Oo nga, ba't kayo nakikialam? Gigigil ako sa inyo. Totoo. Broski, may Tita Max confession tayo. Yan sinasabi ko sa iyo eh. Hello, Tita Max. Lumaki po akong laging galit si mama sa akin. Bata pa lang ako, minumura niya na ako. Kaya parang manhid na ako hanggang ngayon. Akala ko po pag nag-work na ako at nakakatulong na ako sa kanila ni Papa, magbabago yun. At kahit 3K na lang natitira sa akin per sweldo, minumura pa rin ako hanggang ngayon. At ayaw niya pa rin akong payagang mag-boyfriend. Kasi baka ibigay ko lang daw yung sweldo ko sa boyfriend ko. 34 years old na po ako at natatakot pa rin ako sa kanya. Magbabago pa kaya si Mama? Love, Leia. Medyo mabigat yun. Kasi alam mo, ini-expect ko sa lahat ng nanay, loving, caring, always unconditional yung pagmamahal, hindi mapanghangad. 'Di ba? And sino ba yan? Si Leia. Si Leia. Halika dito. Ilang taon na si Leia? Rose, kaya babaero mo. Tapos si 30. Di kasi malay mo bata pa. Di kasi malay mo bata pa. Kailangan ng 34 guidance. 34 nga eh. Ay, pwede. Masteral kali ka. Ngayon Pero hindi, di ba? Pareho tayo. Kasi pareho tayo ng experiences sa nanay natin na caring, loving, unconditional, magmahal. Pero yung ganito makarinig, hindi natin alam gagawin natin. Yes, totoo yan. Honestly speaking, kapag may mga ganitong klaseng confession, kapag may mga ganitong klaseng experience yung mga tao sa paligid mo, tapos ikaw kasi broski, maswerte ka, may ganyan kang nanay. Hindi mo alam, ito yung pinagdaanan ko. And as time goes by, na-realize ko na ang mga nanay din talaga is like me. Tao din sila. They have flaws. They also have mga flaws, yung mga weaknesses and all. Tapos parang nag-resonate sa akin dyan kung magbabago pa ba yung nanay mo. Ako, I always believe sa human race. Lagi akong naniniwala na may hope ang sangkatauhan. Okay. Cliché man siya lagi pakinggan or corny man siya cheesy pakinggan para sa iba. I always have hope sa sangkatauhan. And nagsisimula kasi yan sa sarili natin. If we see may pag-asa ako sa sarili ko, definitely, nararamdaman din yun ng ibang tao. So, I would say, hindi man ngayon, hindi natin alam, katulad ng pag-move on natin, hindi natin alam kung kailan tayo makaka-move on. But for sure, yung pagbabago na yan sa parent ni Leia, sa nanay ni Leia, it will come. It will come. Naniniwala ka ba sa miracle? Yeah, of course. Every day, feeling ko sa buhay ko, sa dami ng mali ko kay Lord, miracle, maiiyak ako. Alam, bakit ako naiiyak? Diba? Kasi miracles do happen. Oo, kasi feeling ko, hindi ako deserving ng blessings. Pero, di ba, miracle everyday na may mga surprises, life surprises, may mga blessing na tao binibigay sa'yo. So, for me, everyday is a miracle. Amen. Diba? And, kasi yung napakaganda niya na yung parang everyday, laging may milagro. Because if we look at it dun sa confession ni Leia na yan, makikita mo lagi na nakasentro yun sa ugali ng nanay niya, magbabago pa kaya siya, without even asking, ano kaya yung pinagdadaanan nito bilang babae? Ano kaya yung pinagdadaanan ni nanay bilang tao? Because ang nakakasad na part, broski, yung nanay dapat umintindi, pero this time, anak yung iintindi. Sige, baka hindi na talaga magbabago si mama, ako na lang mag-a-adjust. Yeah. Siguro hindi niya naranasang maging bata na inaalagaan ng mama. Yeah. Minamura na lang. Possible. Possible yun. And hindi ko alam hindi ko alam, pero makapangyarihan talaga yung love. Makapangyarihan yung pag-ibig. Hindi ko alam kung saan mo makukuha, mararamdaman yung pag-ibig na yan. But always have an open heart lang. Wag sanang mag-close yung heart mo because of that certain experience na meron ka sa nanay mo. But totoo, nakakasad na may mga ganitong klaseng nanay. Sana na-experience niyo kung gaano kasarap mayakap ng nanay. Mapagluto. O maipagluto. Maalagaan pag may sakit. Correct.
Tapos, yun na lang mura, broski. Hindi ko ma-imagine na, di ba, kasi tayo siguro di natin naranasan mamura ng nanay. Siguro galit, palo. Pero yung mura, ibang level. Ibang level yun. Yun yung tumatagos. Di ba? Hindi mo makakalimutan talaga. Oo. And I think it's 2025 na eh. Medyo mas naging broad na yung usapan natin pagdating sa pamilya, pagdating sa roles. Di ba may yung mga nanay ngayon nagiging tatay na din. Mga tatay nagiging nanay na din. And I think parang it's really a call out din sa bawat isa sa atin to be more kind. Regardless of your role sa bahay, kung nanay or kung anak ka man, kung tatay ka man, because if we always like look at the world on a standard like, nanay, dapat ikaw yung umiintindi lagi. Tatay, ikaw lagi yung dapat nagaganito. We expect something na parang kapag hindi nila na-hit yung standards, magagalit tayo. We'll have that, resentment na hindi, di ba ang dapat nanay kayo dapat yung ganito? example namin kayo na pinag-aalaga diba? And I think it's also a form of blessing. Yung nandun ka sa particular experience na yun because you're able to appreciate life on a totally different perspective na hindi na-appreciate ng tulad ko na may okay na nanay. Diba? Siguro si Leia may strong woman siya. 'Di ba na hindi ako ganon na nakuha niya sa experience na yun. And it's something magical. It's something miracle na hindi mo may explain na parang no? Paano nangyari? Anong proseso meron yun? Paano kung kaya sa akin yun? Diba? Oo, 'di ba? Baka hindi natin kaya. Baka hindi, totoo 'yan. Baka wala tayo ngayon dito. Correct. 'Di ba? Napariwara na tayo. At sa mga sinabi mo na yun, na-realize ko ang strong naman ng kanyang mental health. Yeah. Totoo. Para mamura ka mula bata hanggang ngayon. At naisulat mo pa. Oo. Oo, 'di ba? Yung iba nun habang kino-confess mo yun, yung cellphone talaga Oo, nadudurog na. Tsaka yung galit mo, inang nanay ko to, 'di ba? Magmumura ka talaga. But you're strong. I think yung kung nasaan ka ngayon, kung paano mo naisulat yan, it's already a miracle na you're able to share it with us. Ibang level yung strength mo. Totoo. Nakikita mo yon yung mga yung web na yan. Yan ka, Leia. Ito lang kami yung ingrowth. Totoo. Baka kasi kami nag-breakdown na kami. Ay, oo. O baka hindi, ako si Tanya Chinita, hindi siya si Broski. Totoo yan. Totoo. So, ibang level yung strength mo. Ang isa pang malungkot dyan, yung pag-heal mo ng childhood mo. Yes. Alam mo, it's something special sa akin, yung healing the inner child. Para sa iba kasi, kaartehan lang yun. Uy, pero sa mga pinagdadaanan, sa mga bata, sa mga tulad namin, sige, Leia, it's a milestone for us kapag na-heal yung inner child namin. Kasi malaki yung epekto nung nangyari sa amin sa past nung bata pa kami sa kung paano kami mag-behave ngayon. Diba? May kilala nga ako collector siya ng toys. Okay. Because na-deprive siya doon. So, ngayon niya hinihil ka yung inner child. Yung inner child niya. And ikaw, Broski, tingin mo, may hinihil ka ngayon? Oo. In what way? Na-deprive ako sa paglalaro outside. Kaya mapapansin nyo, frustrated akong maging athlete, frustrated akong magtakbo, maging singer also. Hindi, bakit ang galing mo Okay. Na-deprive ako doon. Okay, so totoo ba itong athlete? Kasi nung team building natin, super outfit ka. So, totoo to? I've always wanted to be a guy na laging kasi nga lampayatot aktibo, ka, Broski. Tapos, I finally diba? Get it. Lagi akong, kung lampayatot, butike, bading. Laging yun lang yung... Kasi long hair ka? Hindi, payat. Hindi ko kaya makipagtakbo, yung lagi akong physique late. Mo kasi. Lagi akong late. Tapos gustuhin ko man nun sumali sa swimming. Hindi ko alam kung anong nangyayari sa katawan ko. There's something in my body. Baka lutang ka lang kasi. Ganun lang ako. There's something in my body na hindi ko kaya. Hindi ko alam. Oo nga, promise. Tapos, nagbabasketball. Saan na lahat papunta doon? Tapos pag nagbabasketball kami, ang tawag sa akin, turista. Bakit? Laging traveling. Hindi ko kasi alam. Okay, traveling na pala yun. Tapos, I've always wanted na maging active kasi sabi ko, dun lang ako mafe-feel belong. Kasi lahat ng circle ko, they're all active. Lahat, even my family noon, laging sinasabi noon, wag mo nang isama yan si Iggy Boy. Ako yun. Wag mo nang isama si Iggy Boy kasi hindi naman yan maglalaro. But in my mind, hindi pa, kaya ko po. Pero they mean well naman na hindi baka madapa lang yan. Ganun. So, kaya yun, trying hard akong maging atleta. Gets ko na, Broski. Kala ko nagjo-joke-joke lang tayo, pero oh my God. Trying so, hard.
bakit di mo try mag-golf? Tinry ko mag-golf. May natamaan ako sa noo. Pag ganun ko, laging may disaster. Laging may disaster na nangyayari. I think it's normal. May matamaan sa noo. Okay, may amnesia na Ba't di siya tumatabi? Ikaw yung stick. Oo, yan. Pwede. Ganun ako. Pero yun, kaya importante yung mga pinagdadaanan mo nung past mo, you acknowledge it diba? And it's okay. Yeah, it's to okay. heal your inner child. Yep, definitely. Kaya Leia, papayo tayo kay Leia. Kung darating yung time na nawala na yung hope na magbabago si mama, okay lang yun? That's okay. Okay lang mawala ng hope? Normal yan Maiksi lang busy. Yung human limitation natin. Tama. So, okay lang. Tapos, malay mo dun sa pagsuko mo na, hindi na magbabago si mama. Saka merong miracle. Yes. Oo. Hindi mo i-expect yan 'di ba? Minsan sa mga unexpected time pa ng buhay mo, doon may turning point, 'di ba? Ayun, yung katulad yung sa atin, ikaw as Tita Max, 'di ba, unexpected to, yung pagpasok ko sa radyo, it's really unexpected. Correct. 'Di ba? And if you think, Leia, ito yung pinaka-sad part. If you think, Leia, na hindi na talaga magbabago yung nanay mo at dumating sa point na kailangan ninyo mag-part ways, I think it's okay. Yeah. Because ang pagiging nanay, again, pwede mo yan makita at maramdaman sa iba. Sometimes, yung katotohanan ng buhay, pinakamasakit sa nakatotohanan. Minsan yung pagmamahal na ina-expect natin sa pamilya natin. Oh my God. Mararamdaman pa natin sa strangers, sa hindi natin kadugo. And that's okay. That's okay. Diba? Hugs, Leia. Ilang taong ka ulit? 30s? Mag-masters ka? 34. 34, kaya yan. And also, happy kami na ganyan, wala ka naisip na ganti. Oo. Yung pagmamahal, actually yung pagmamahal mo sa nanay mo, yung unconditional And make sure also na kapag naging nanay ka na, magsastop na sa'yo kung ano yung naranasan mo. Yun. Dapat diba? You stop the process. The generational curse or something. Yes. Yep. Generational gap. Kailangan mo na yan. Thank you, Broski. Payo mo kay Leia. Leia, mag-masters ka. Masters what? Mag-masters ka. Pondohan kita ng pag-aaral. Copy tayo. Broski, sobrang tanga mo. That's okay. Kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon, it's valid. And it's really a good thing na hindi ka walang paghihigante sa puso mo. Correct. Because Leia, lagi mong tatandaan, nandyan ka ngayon. In the future, ikaw naman yung magiging nanay. Correct. So, I'm gonna ask yourself, ikaw ba, kung anong nararamdaman mo ngayon sa nanay mo, gusto mo rin bang maramdaman ng future na anak mo? Up to you. Ganda. So, Broski, thank you so much. Sobrang nakaka-touch yung hindi ko na-expect. So, ito yung level na hindi ko na-expect na, saan ko ba i-drive yung conversation with Broski? Pero mo, diba? Hindi matalino ka kasi. Hindi, mas matalino malakasan ka. Ikaw yung HR dyan Ikaw yung HR. Ha? Ikaw yung naka-white Ikaw yung may salamin. I know. Top 5 na! Are you excited? Ito, nakakatakot tough, yan kasi mahirap. Okay, no pass. Walang pagpasa. Okay. Mama's boy or independent boy? Oh, mama's boy. Mama's boy. Di ba marami nagsasabi, red flag yon? Tingin mo red flag ka? I don't think so. I don't think so. I mean, feeling ko, red flag in a sense na you are so dependent or you are so dependent sa nanay mo, decision mo, lahat ng mga decision mo sa buhay. But being a mama's boy, I look at it as a form of sensibility. It makes you grounded because ang lalaki, 'di ba, kapag sinabi mo lalaki, tough, 'di ba? Ito lang dapat yung decision ko, ako yung decision maker. But if you're a mama's boy, you're able to consider other genders. You're able to feel yung heart ng isang babae, ng nanay. Diba? And I think it's a green flag because ang lalaki can create para sa babae. And because you're a mama's boy, you're able to connect with many more women. I mean, with a girl. Hindi, ang red flag daw kasi sa mama's boy, kapag may problema kayo ng jowa mo, susumbong ka doon. Oo, susumbong. Well, depende sa inyo. Basta ako, I look at it as a form of, sensibility. Ikaw, mama's boy, proud. Mama's boy. Okay. Mama's boy. Sweet talker o silent type? Dirty talker. Hindi, silent. Silent. Oo, gusto ko tahimik lang. Sa relationship? Parang, Hindi, gusto ko tahimik lang. Tahimik lang. Oo, kasi introvert talaga ako.
Gusto ko ng gusto ko ng tahimik lang. So mas creative ka kapag ikaw lang. I think so. Me I think too. so. Same. Yeah. Weird, Ano no? bang sign mo? Ha? Anong sign mo? Language? Sign language. Tangina naman. Sign. Scorpio. Scorpio. Ikaw ba? Pero outgoing yung Scorpio. Uncle. Ano ako? Rocky. Scorpio to Pisces na. Okay. Ganun siya. Transition. Okay. Top or bottom? Top. Hinintay ni third yung sagot mo. Top ka. Top. Mas dominante ka. Ay, depende. Sa mood? Depende sa mood. Oo, depende sa mood. Sa mood. Minsan gusto ko rin magpabebe. Oo, di ba? There are moments na gusto Botomesa ko din. Bursa pala. Diba? May mga moment na gano'n diba? Pagod. Pagod ka, tapos... ikaw mo na mag-drive. Ikaw na mag-drive. Foreplay o laban agad? Ay, foreplay. Talaga? Into foreplay? Foreplay. Gusto ko yung mga, na-stuck yung ring ko. Awkward naman. Si Third, kinikilig. Gusto ko yung mga gantos na stuck. Sige, I'll help you. My God. Barado yung tubo na sa lababo. Yan. Tulungan kita. Ganyan. Tutulungan kitang alisin yung bara. Parang ibang foreplay yun. Parang roleplay pala yun. Si Brownsky! Nireveal! Pero gusto ko yan, yung foreplay. So hindi banat agad. Ayoko ng banat agad. Moments. Gusto mo hinubaran, ayaw mo ng hubad na. Hinubaran. Okay. In a relationship ba, last na to, in a relationship ba si Broski ngayon? Ito pwede mag-pass. Edi pass. Okay, pass. Magagalit si Tin. Ha? Si Tin Rivera, Daming shoutout. Ay, nako, Tin. Sinasabi ko sa yung cookie mo. Kailangan matikman ni Boyet yan. Broski, sobrang idol talaga ko ito. Hindi kabisyo ako Okay, sobrang kabisyo kita. Sige, i-push natin to. Hindi, mas idol kita. Sa wisdom mo. Sobra. Sinabi ko yun kay Ma'am Nicole dati, hindi ko maalala. Tsaka kay Uncle na pag nagsasalita ka, nakikinig talaga ako. Namumulot talaga ako. Thank you. Ang babaero to pero ganun. Appreciate it. Ikaw din. Wag mo nang ibalik. Ikaw yung highlight. Mas kahit idol di kita. mo ako papurihin. Alam mo yung mga guest ko dito, ganyan. Mas idol kita. Hindi, pag pinuri ko po. Kasi hindi tayo sanay na nasa spotlight. Totoo yan. Diba? At pinagkaitan nga tayo ng kabataan. May regalo ko sa'yo. Unbox mo. Unbox mo. Ay, nako. Tapos... Aray. Baby wipes at pineapple juice. For what? Foreplay. Foreplay. Pero nag-try ka na yan. Nag-try ka na yan. Oo. Many times. Effective. Feeling ko effective. Pero, sabi daw kasi nila, mas okay yung natural. Ibig sabihin, kapag wala ka natural talagang... smell? Kapag wala ka talagang bisyo, wala kang all. Okay. Clean living ka. Ano na siya, matamis na talaga. But this is good. Kung halimbawa galing ka sa inuman. Ayan. Basketball. Pwede yan. Or pagod na pagod ka. Ay nako, inumin mo to. Pero wag mong, walang water. At asin ito lang. Pwede siya. Ano ba yung pinag-uusapan natin? Juice. Juice. Maging healthy. Okay. Effective siya sa healthy living bilang ikaw, di ba? O lampayatot. Totoo. New wipes. Bakit? Oo. Pero usually gumagamit ako yung dry. Yung dry lang nito. Dry lang. So, tissue. Tissue lang. Gumagamit ako nito pag sa ibang car, lugar. Sa car. Sa car tissue lang din. Tissue lang. Sa office. Sa ganyan. office. Sa mga surface, di ba? Na-try ko sa mall, fitting room. Ito. Ay, yan? Oo. Pag white. Sa fitting room. Fitting room. Ng MOA. Sa Zara. Ban ka na dyan. Sige. Pero doon ako sa dry. Sa dry. Sige. Di ba kakadidikit yun? Hindi, okay lang yun. It takes a lot of skills, confidence para hindi dumingit. Turo na tutorial. Yes! Thank you, Broski! Love Thank you so much! Thank you so much. Paano ka namin mapapanood? Saan ka namin makakontakt pag gusto ka namin ma-invite? May OnlyFans ako.
Ang ina, pinapakita mo. Ito. Paa lang. Okay, pwede nyo ako mapanood, mapakinggan sa 90.7 Love Radio Manila. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic. Alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali sa programang Dear Love. Pagkatapos lang ni Natanya at ni na Uncle Dagol. Every Sabado din, sa Sabadong Kulitan lang, 11 a.m. to 3 p.m. Sa mga socials ko rin, YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, at Konyo Bicolano. Okay. Thank you, Broski. Thank you Our so much. talkerist and recording artist. Dati-rati, sabay Diba? pa natin. Diba? Thank you so much. Thank you! At isa na naman pong episode ang ating pinagsamahan at marami tayong natutunan, syempre, with Broski Konyo Bicolano. Huwag mo kalimutan i-share to sa iyong mga friends. At kapag natapos mo na yung episode, pa-share naman sa story mo para ano tawag doon? Ma-share. Para ma-share. Ma-reshare. Ma-reshare. At syempre, ito pa rin po ang inyong Tita Max, Tanya Chinita. At ito ang Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max.